Yan, sariling alaga. Ito naman brown. So magagandang klase to. Yun pala, pag nag-molt yung mga yun, ito yung next size pala muna. Or baka talunan nila tong size na to. So, hello sa inyo mga Aji. Magandang umaga or tanghali uma-upload siguro to. So, yung video natin ngayon, nakita nyo naman yung thumbnail. And yung title nun is update to para sa mga sting na gagambang Japan natin, so mga baby Japan. Nakikita nyo naman dito. So, ay papakainin din ako yung mga malalaking gagamba natin. So, nandito yung mga gagambang Japan, pero pakita ko muna. So, yan. Yung mga malalaking Japan natin. Ay, malalaking Japan, malalaking gagamba natin. So, yan. Ayan, kaya may hipon ako. So, pakainin natin sila. Pero bago yun, kasi yung video naman na to is for update para dito sa mga maliliit natin na gagamba. So, pakita mo muna baby. Una natin ilabas yung pinakamaliit ko. Ito, sarili to. Baga sa akin to mga G. Yan, sariling alaga natin yan. Yan siya. Medyo may markings din siya ng puti ah. Ito yung nasa lata ko lang mga Ajay na sinasabi ko. Naiwan ko sa likod to. Yung sa dating lagayan ko ng mga gagambang Japan. 1 month mahigit to mga Ajay na halos hindi nakakainom to. Hindi nakakain. Nakalagay lang talaga siya doon. So, ang liit na ito parang lang tong langgam nung nakuha ko. Malaki lang unti sa langgam mga Ajay. So yun, himala na may buhay pa pala doon sa lata na yun. So tinapon ko na kasi yun. So yan siya. Ito yung sa atin. Gaano kaliit yan. Pero mabilis lumaki ang gagambang Japan mga Ajay. So lagay muna natin siya dito. Picturean mo nga siya baby. Nadalang pa picture camera shy. Picture mo siya. So tabi natin to. Ito yung pinakamaliit natin. Ito yung sarili ko sa akin ko mga Aji. So ito naman yung kay Tech Ray ito. Galing kay Tech Ray, binili natin. So, ito siya. Tingin ko parang magni-mail to. Wag naman sana. Kasi maganda-ganda siya. Ito medyo malaki to. Siguro isang molt pa. Pag nag-molt to, ganito na rin kalaki. So, halos tumatalo ng size yung gagambang Japan mga Aji. Lalo pa nagmo-molt. So, yan siya. Pagkatala. So hindi mapirmi Yan lang muna. Okay guys. Dali. Kaya talaga mapirmi ng gagambang Japan. Aligaga. Picturean baby. Yan. So yan siya. So ang kinaganda ng gagambang Japan mga Aji, nagiging monster size to, nagagamba. Tapos madali talaga silang alagaan para silang tarantula mga Aji. Kahit ginagawa ko paminsan, yung hipon nilalapag ko na lang. Tapos sa gabi, makikita ko yung hipon, kinakain na nila. Ganun lang din naman yung tarantula mga Aji. Or ito naman, pag nilapagan mo ng buhay, pag malaki na siya, sinasakmal niya agad katulad ng mga dating videos ko na nakikita nyo. Pag pinapakain natin yung mga monster Japan G natin para silang tarantula kung kumain. Baga malapagan mo lang, mapansin lang nila mayroong gumalaw o kumaluskos sa gilid nila, kinakagat na agad. So yan, tumatakas na po. Balik na natin ito mga G. Okay, balik natin siya dito.
Yung lalagay niya. Yan. So ito, bagong molt pa lang to, mga 2 araw. And then ito, labas natin tong isa. Same pa rin siya, may pagkatala pa rin siya, pero brown. Yung isa itim, ito naman brown. So magagandang klase to ng Japanji. Yun siya. Bilis lang to lumaki mga kadya. Sa ganitong size, siguro ang molt nito sunod. Mas mabilis lang siya lumaki, lalo pa nagpumatak na siya ng TM size. Tuwing molt nun parang tumatalon na ng XL ganun or sobra pa. Tapos pa monster na yun, pag tumalon ng XL sunod nun mga G, pa monster na. Tapos may mas malaking size pa, mga ganun. So yan siya. Mas gusto ko to kalmado. Malapit. Ewan ko lang mga G kung pre-molt na rin to. Kasi mga kasama niya nakapag-molt na. So yun. Ito yung brown na Japanji natin, tala din. So yun, proceed mo yung video. So ito yung mga Aji, yung brown natin. Pinicturean na namin sandali. So yan, tumain na siya. Babalik na siya natin dun sa lagayan. Kasi tingin ko to, ito yung pre-molt natin. Kasi hindi na siya kumakain. Or try ko siyang bigyan mamaya. Baka ano lang to, namimili lang. So ito yung pinakamalaking Japanji natin. Nag-molt to. Halos same size lang to ng mga nakuha ko. Yun pala, pag nag-molt yung mga yun, ito yung next size pala muna. Or baka talunan nila tong size na to. May mga ganun kasi mga Aji. Hindi na siya dumadaan sa size na yun. Depende kung gaano kadami yung kinakain. Nalalaktawan nila yung size nila dapat. So ito siya. Uy! Ito yung bundatin natin. Malaki talaga masyado nun dyan. Binigyan ko kasi ng malaking hipon to. Hindi ko naman nakalain uubusin pala lahat. So ito siya. Mahirap ano. So yan. Yan siya. Tapos subukan natin palakarin din dito sa tela. So ito yung Japanji natin na malaki-laki na. Update natin kayo every week kung ano nang itsura nila kasi ayaw mo mag-update every week. So mag-molt sila. Okay, ayaw mapirmi So yun, ayaw mapirmi na ito. Babalik na natin. So yan, ito yun siya, yung gagambang Japan natin. Yan. So lalagay na natin siya dito. Subukan natin sila bigyan ng pagkain naman ngayon. Yun yung gagawin natin. Turo ko na rin sa inyo paano ako magpakain ng gagamba. So yun na naman, ginagawa ko lang to, maliliit na hiwa. Tapos may honey to ng unting-unti lang naman. Gawa kasi nung honey mga G, umaamo yung gagamba. Magal malagkit ng konti. Tapos matamis to, kaya kakagatin nila to. Pero ito sa mga gagambang Japan, medyo mailap to sila kumain, di tulad ng ibang gagamba. Kasi maliliit pa. Pero subukan natin kung kakain sila. Gawa ng maalog pa tong lalagyan. Subukan na natin bigyan. So ito yung isa. Ginagawa kasi mga Aji, gawa ng maliliit sila. Natatakot sila pag nabibigyan sila ng malaking pagkain bigla-bigla. Baka tumakbo to. Depende. So lalapit lang natin ng dahan-dahan para mapansin niya. Yan oh. So inatrasan niya. Ang ano talaga ng Japanji mga Aji, pag maliit pa, unless ilagay mo sila sa maliit na lagayan, mapapansin nila agad yung pagkain. Pero tulad na ito, subukan natin pakainin ng kasi medyo malaki-laki na. Baka mapansin niya na. Ayan. So, ang gawin natin dyan mga Aji, iwan talaga yan. Kasi ang gagawin naman nung ginagawa kasi nung gagambang Japan, pag naglilikot-likot na sila, umiikot,
madaanan nila yung hipon, mapansin nila basa, matamis. So yun yung time na kakainin nila yon. Pero pag nakalagay sa maliit na lalagyan to, mas mabilis kasi pag maliit lang yung lalagyan mong ganyan lang, pag nilapag mo siya sa gilid, tapos galawin mo lang yung gagambang Japan, gagalaw siya ng ganun, kaagatin niya na agad. So, we'll see. Tingnan natin mamaya kung ganun nga yung gagawin. Try natin videoan mamaya to. So, ilipat ko lang to kasi masyadong malayo, baka niyo mapansin. Huwag ka nalabas. Lalabas. Labas oh. Baba. So yun yung sinasabi ko sa inyo. Ang disadvantage lang naman nito pag maliit pa is mahirap pa siya pakainin. Hindi naman siya mahirap, kumbaga hindi siya sumasakmal. So ito yung tala din, itim. Subukan natin kung ito, 2 araw na to. So tingnan natin kung trip niya ng kumain. Okay. Yun no, kinagat niya. Yun, nagitawan, nanginginig-nginig kasi tayo. So, pero kakainin niya to mga kadi. Ang mahalaga lang naman dyan is mailagay natin. So bilik na yan. So nakita nyo naman kinagat niya yun, pero binitawan kasi nga maliit masyado yung Japan, tapos malaki yung lalagyan kaya naaalog natin. Pero walang problema yan. Maganda kasi dito pag nag-molt sila. Pakita mo mga baby. Pakita mo ako baby. Kinaganda sa lagayan na to pag nag-molt. So yan yung lagayan. Pag nag-molt yung gagambang Japan natin dito is hindi masisira yung paa nila kasi mga abuelo sila. Nasabit sila sa taas tapos babalat sila. So lagay ko na lang siguro picture dyan nung pinagmultan nila. So try natin pakainin tong maliit na to kung kakain siya. Kasi ito kakain na ng 1 araw kaya naging butchog na ganyan. So tansa ko na ito baka hindi kumain. So may enjoy mo talaga to pag talagang malaki na siya. Kasi yun yung time na kahit batuhan mo na lang siya ng insekto, napaka-aggressive niya na. So yun, medyo mahirap talaga pakainin pa to. Pero yun ang advantage ng maliit na lalagyan Nilagay ko kasi dito gawa ng sobrang liit na yung lalagyan ko. Natin siya pakainin. Ayaw, busog. Kasi kahapon pinakain ko yan. So yan, balik ka dyan. Hanggang doon lang yung gagambang Japan natin. So bago ko tapusin tong video na to, ipapakita lang ako sa inyo. Pula pusod na malaki. So ito siya, may pula pusod tayo na malaki. Ito. Kinain niya yung good size natin kasi pinaglaro-laro namin to, pinaglaban-laban namin, pinakawalan sa halaman. So kinain niya yung isang good size natin na normal na gagamba. So ito siya. So hanggang doon lang mga Aji. Sana natuwa kayo, sana may natutunan din kayo sa akin. So kung may mga inquiry pa kayo, may gusto kayong malaman or may gusto kayong mapanood sa channel ko, comment nyo lang sa baba. And subukan natin bigay sa inyo mga videos na yun. So yun lang, maraming salamat po.